kay Fina Banyaga. Nagpalabas sila ng bata at pinapaniwala nila si Fina na ito ang nawawala niyang anak na si Joy. Nagpa-DNA test sila and it's a match. At para lalong maniwala si Fina, binigyan siya ng damit na ito. Mark as evidence number 2. Ito ang damit na suot-suot ni Baby Joy nung gabing kinidnap siya. Pero nalaman ni Fina ang totoo. And she has reason to believe na ang mastermind at nasa likod ng panlulokong ito ay ang mga Monteliban. Nagsinungaling po ako kay Fina. Yung bata pong si Christy, hindi po yun yung anak ni Fina na si Joy. Si Christy po, anak po siya nung dati kong kinakasama, si Dado. Pero po, nung namatay si Dado, naiwan na sa akin yung bata. Nagpa-DNA test si Fina at si Christy. Positive match ang lumabas. Hindi ko rin po alam paano po nangyari yun eh. Pero sigurado po ako na yung mga magulang ni Christy, hindi po si Fina yun. Pero pinapaniwala mo na si Christy ang nawawalang anak ni Fina na si Joy. May lumapit po kasi sa akin, si Mario. I present to you this baby shirt previously marked as evidence number 2. Mari bang sabihin mo sa korting ito kung ano nalalaman mo tungkol dito? Opo, kilala ko ang damit na yan. Ako ang nagbigay ng damit na yan kay Zoila. Para ibigay niya kay Fina. Para makumbinsi siya na si Christy ay si Joy. Mario, saan mo nakuha ang damit na ito? Sino ang nagbigay sa'yo ng damit na ito? Hindi ko po alam. May I remind you that you are under oath. Pag nagsinungaling ka, pwede kang kasuhan ng perjury. Kaya uulitin ko, sino ang nagbigay sa'yo ng damit na ito? Hindi ko po alam. Hindi mo alam o natatakot kang sabihin? Nasa kwarto bang ito ang nag-utos sa'yo para lokohin si Fina Banyaga? Nasa hukuman bang ito ang nag-utos sa'yo para pekein ang DNA test ni Christy at ni Fina? Objection! The defense is badgering the witness. Sustained. Ituro mo sa hukumang ito kung sino ang mastermind ng panglolokong ito kay Fina Banyaga. Sino sila? Objection, Your Honor! On what grounds? That question is irrelevant. Overruled. Mr. De Leon, sagutin ninyo ang tanong. Ang mga Monteliban, si Senator Matilda at si Attorney Julie. Order! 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 Your Honor, binigay ko na po lahat ng ebidensya na pwede ko ibigay para patunayan na ako ang ina ni Lena. Mula nung nakuha ko siya, sinakripisyo ko lahat. Lahat ng pangarap namin ni Papay para sa akin, pinabayaan ko. Nakita ko umasenso lahat ng kaibigan ko. Pero okay lang sa akin. Kasi ina ako ni Lena. Kaya hanggang ngayon po, naniniwala ako na hindi kailangang kadugo para maging isang ina. Paggising ko kaninang umaga at hanggang sa pagtulog ko mamayang gabi. Ako ang nanay ni Lena. Kaya sobrang sakit para sa akin nung pinadiyan test nila yung anak ko. At ngayon, mauulit pa ulit. Yun lang po. Your Honor, may we request that the accused be given a minute to speak freely and address this court? Under the rules, this is not allowed. But I'll hear it. 1 minute. Thank you, Your Honor. Your Honor,
Wala akong kahit na sinong magulang ang gugustuhin na mawalay sila sa kanilang mga anak. Napakasakit po para sa akin nung nangyari sa akin yon. Nung gabi na nawala ang bunso ko, gabi-gabi iniisip ko kung nasa na siya, kung naaalagaan ba siya, kung napapakain ba siya. Ngayon naman, yung panganay ko, posible na makuha na rin po sa akin. Your Honor, ang gusto ko lang naman po, makasama ko po yung dalawa kong anak. Wala na pong iba. Your Honor, nakikiusap po ako sa inyo. Tulungan niyo po ako na mabawi yung mga anak ko. Tulungan niyo po ako na mapatunayan sa korte na to na wala po akong kasalanan. Ipa-DNA test niyo po ulit kami ni Lena para po malaman na po ng lahat ang totoo. Yun lang po. Salamat po, Your Honor. I've reviewed the case dahil sa bagong witness at ebidensyang na ipakita ng defense. Naniniwala akong may sapat na dahilan para questionin ang resulta ng DNA test na naisagawa noon. Papayagan ko na ang pagsasagawa ng panibagong DNA test kina Fina Banyaga at Lena Montelibano. And the results may be offered into evidence subject to the rules of admissibility. Court is adjourned. There you are. Anong nangyari sa korte kanina? The press has been hounding me all day. Judge Molina granted the DNA test. I know. But how could this happen? Napaka-incompetent naman niyang asawa mo. DNA testing lang, hindi niya pa nagawa ng paraan. And to think ha, siya pa ang nagpresenta para hawakan niya ang kaso niya. Ma, Judith is doing everything she can. Yung tao niyo yung palpak. Kung hindi sana nagpakita si Mario, edi hindi mananalo si Attorney Pilapil in raising doubt sa unang test ni Lena. Ako nang bahala kay Mario. Pagsisisihan niya ang paglabas niya. What we have to do now is focus on how to solve this. Andreitis is hurting you. We're a few weeks away from elections. Kaya nga po ako nandito. I really need you guys' help. Hindi ko na alam kung ano pang maitutulong ko. Nauubusan na ako ng DNA testing center na may blackmail. Look, I filed for a motion for reconsideration. Judge Molina can still rule in our favor. Ma, you know her. Please use your influence. Trey, you are putting me in a very precarious situation. I am a sitting senator. Ano, itataya ko ang posisyon ko? Ang reputasyon ko? Para saan? Para sa bastarda mo? Kung hindi nyo kayang gawin para kay Lena na apo nyo, gawin mo para sa akin, anak mo, ma, please. Judge Molina, napaka-generous po ni Senator Matilda. Nag-donate po siya para sa foundation. Thank you. Tess, sige, ihon mo muna kami. Okay po, Judge. Senator. Matilda, I'm sorry, I cannot accept your donation. Panyera naman. In all the years we've known each other, ngayon ka lang nag-donate sa foundation ko. You know naman how busy I am. But don't you think it's time para... No, this is not the right time. Kilala kita, Matilda. May kailangan ka. The answer is no. I am ruling against your son's motion for reconsideration. We are pushing through with the DNA test today. If you'll excuse me. Nakausap ba na mama mo si Judge Molina? Tuloy ang DNA testing ni Lena. In about an hour, we have to bring her to the clinic referred by Judge Molina. Listen to me. The DNA can go through, pero pwede pa rin natin isuppress ang pagbubukas nito
Look, my team is working non-stop, trying to find different precedents, trying to find any way na malulusutan natin to. Kaya natin to, okay? Your Honor, the DNA test was scheduled at 2 p.m. at no-show sila attorney juries. Explain to me, Attorney Montalibano, why I shouldn't hold you in contempt of court. I'm so sorry, Your Honor. I had to rush my daughter to the hospital as we were on our way to the clinic. She got dizzy all of a sudden. At minabuti ko na idiretso siya sa ospital kaysa dumaan pa muna kami ng testing center. Base na rin sa experience ko sa mga atake niya dati. I knew better than to delay having her specialist check on her right away. Then I move na ituloy pa rin natin ang DNA testing. Alam naman natin na pwedeng kumuha ng sample kaya may sakit yan o tulog ang subject. Isang simpleng pagkuha ng strand ng bata, hair strand, acceptable specimen na yun. At kung talagang hindi po pwedeng lumabas ng ospital si Lena, baka naman po pwedeng doon na lang siya puntahan ng doktor. Possible siguro na may mga witnesses for the sake of reliability and transparency. At doon na lang siya sa kung saan man siya na-confine na ospital, doon siya puntahan ng doktor at ng lab technician. May sakit nga yung anak ko. Hindi mo ba naiintindihan yun, attorney? Whatever happened to prioritizing the welfare of a minor? Okay, napakinggan ko na ang panig ninyong dalawa, Attorney Montalibano, Attorney Pilapil. Attorney Montalibano, nire-respeto ko ang hiling mo na hanggat maaari wag na sanang maabala ang bata sa mga oras na to. Kaya inuutos ko na ipagpabukas na ang pagkuha ng DNA sample mula kay Lena. Bukas po, Your Honor. First thing, tomorrow morning, no more delays. Lena, can you drink this please, Iha? Ano po ito? Oh, it's just vitamins to make you stronger. Okay po. Okay po, ubus na po. Wow, very good pala tong si Lena eh. Thank you po. Sino man ang nagsulat nito, we will destroy them. May panahon para mag-retaliate. Pero hindi ngayon yun. Bakit nakalabas itong mga balitang ito? Sino bang PR ni Dre? You should fire that person. What if the DNA test yields a positive result? Don't worry. I'm sure we can come up with something. Bakit kasi nagmatigas pa si Judge Molina? Matilda, you tried your best there. But it wasn't enough. Ayokong isipin na lahat ng pinaghirapan natin mauuwi sa wala. Lahat ng mga pangarap ko para kay Jay, mauuwi sa wala. I cannot imagine, Jay, our son going to jail because of this. Because of this, I can't imagine it. Matilda, hinding-hindi ko mahayaan ito. I will show you a copy of the DNA result marked as exhibit number 3. Can you please tell this honorable court if this is the same result as the one you conducted? Yes, attorney. These are the same results. Basahin niyo na po, Dr. Ramos. Ang results ng DNA matching na isinagawa namin for maternal probability kina Ginang Filipina, Banyaga at Lena Montalibano ay 99.99% matched. Ibig sabihin ba nito, Doktora, na si Lena Montalibano at Fina Banyaga ay mag-ina? That's correct, attorney. Si Lena.
Hindi na nga si Joy. Order in the court. Order. Congrats. The witness is excused. Thank you, Dr. Ramos. At dahil na rin sa positibong resulta ng DNA test, I am ready to make my decision. In the matter of the people of the Philippines versus Filipina Banyaga, I find the defendant not guilty. Court is adjourned. Hindi na sayang ang lahat ng pinagdaanan mo, Fina. Makakalaya ka na. Ate na tayo dito yung mga kasal natin, ate. Salamat sa tulong ninyo. Salamat sa inyong lahat. Oo, Lolita eh. As expected, nag-match yung DNA test. And as a result, yung acquittal ni Fina. Oh my God, Gaylord. Ano ba ibig sabihin nito? I mean, expected na siya from the turn of events, pero yung marinig ko mismo, pwede na si Fina. Ano nga rin na tayo? Tuloy-tuloy na to. Tutulungan kita agad para makuha mo si Lena. Attorney, maraming salamat ho. I am certain, Fina, na malakas ang laban mo dahil nag-match ang DNA ninyo ng bata at napawalan sala ka na. Gagamitin natin ang decision ni Judge Molina para mas mapagtibay natin ang claim over Lena.